ako po si ngayong araw ngayon na pag-usapan natin mga isyo sa lipunan at pagtama, palakpakan, pagmaliban natin dahil ako ay galit sa chess mocks at saka sa fake news. Okay? O, oh, eto, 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 eto. Oh, di ba kinuwento ko naman sa inyo? Kinuwento ko naman sa live, paulit-ulit tayo eh. Paulit-ulit, paulit-ulit, paulit-ulit. Bakit tayo mga Pilipino paulit-ulit, no? Minsan tayo paulit-ulit talaga. Sinabi na kang bawal tumawid, nakakamatay. Tatawid pa rin. O, oh, di inulit tuloy. Bawal tumawid may namatay na dito, tumawid pa rin. Di ba? Batay pa ulit-ulit. Di ko maintindihan. Ha? Hindi, hindi, hindi ko talaga maintindihan ba't ganyan yung tao mga Pilipino pa ulit-ulit. Sinabi ko na nga yung lang kahapon, ulit-ulit na naman tayo. Ulit, ulit. O sige, ulitin natin. Ha? Ha? Ah. Eto, eto, eto ha. Alam nyo, sa totoo lang, kahit po ako, ayoko ilabas yun. Natatakot po talaga ako ilabas yun kasi ayokong nga uh, ah uh, mamaya ma masunog tayo. Pero alam nyo, dalawang beses ho ako tinawagan itong official na to. Official ho ito ha, hindi ho ng INC, official ho ito ng gobyerno. Okay? At ito po ay katiwala talaga natin, kaibigan natin to. Hindi ho ako lulukohin ito. Sabi ko nga ako sa inyo, lukohin na ako ng mga jowa ko. Ah, jowa ko. Grabe, dami nun. Banat ba yan? Pero ito, hindi, hindi manlolo ko sa akin to. Sabi ko sa inyo, at ito ay party ho. At sigurado ako, confirm kong ito ay alaga ho. Ito ho ay uh, hindi naman sa ano, pero ito po ay ano ng uh, ng iglesia po. Ngayon ganere. Okay? Eh tinawagan ako nung gabi. As in hindi ho ito tumatawag ng basta-basta. Uh, okay? Hindi ho ito tumatawag ng basta-basta. Ito ay opisyal. Ito'y mataas ang posisyon sa gobyerno. At sabi nila, eh, banat ba ah uh, ano mo to, ha? Ito hindi ho sa akin. Hindi niya sinabi, Sst, banat ba, may chismis ako. <laughs> hindi ganun, na, Oy, banat ba, may impormasyon ako sa'yo. <laughs> ha? Baka gusto mong pag-usapan. <laughs> hindi ganoon, hindi ganoon na sabi sa akin, ha. Lilinawin ko. Ha? Ang sabi sa akin, banat bay, tinawagan ako, kausap ako. Okay? Ah, uh, sabihin mo daw sa channel mo ganito, ganito, ganito. I 'Yun ay hindi ho, simple, 'yun ay utos utos ho yun. Hindi ho yun tipong, Hoy, banat boy, may chismis ako sa'yo. O meron ako informasyon, baka gusto mong pagkakitaan to para pinagkakakitaan ng ibang vlogger. Ganon, hindi ganon. Hindi ganon no. Oh. Sabi talaga, oh eh, sabi ko, actually, noon na, hesitant pa ako. Bakit? Siyempre, alam mo naman, pakikailaman ko yung mga ganyang bagay. Medyo, alam mo naman ng INC, medyo uh, delicate, di ba? Hindi naman ako daga doon. So, hindi ko alam kung uh, matutuwa ba sila kung sakasakali ko ilabas. Hindi ko. Tinulugan ko ho. Tinulugan ko Walang biro. Kasi nga, mahirap eh. Noong umaga, nakatanggap ako ng ilang tawag. As in, ilang tawag. Hindi lang ho isa. Okay? At tas, tapos, yun nga ho, pinaulit-ulit. Eh, inaabangan yung live mo. Ganto, ganto. Kailan ka daw mag-live. Kaya ako napalive noon. Ang lina uno sinabi ko, iba, ulit-ulit naman tayo eh. O di nung sabi, o sabihin mo, okay. So sinasabi ko yun. Sinasabi ko yon o sabi ko nga, di umano. Ito ang sinabi nung taga-iglesia ni Kristo. Di umano yun, ha? O, ito. Tapos pinaliwanag ko nga ang importansya ng mga elemento ng uh, mapayapang revolusyon. At uh, et sila naman, no, hindi naman nila sinasabing lalaban sila sa gobyerno. Pakiintindi ko kasi. Pakiintindi ko. Ano ba? Hindi ko nyo sinabing lalaban sila sa gobyerno. Sinasabi lang nila, tutol sila doon sa PI at sinabihan nila yung mga ano nila na wag pumirma. O ngayon, ganire, may mga nagsasabi, Hoy! Hindi totoo yan! Bakit? Wala naman sinabi sa amin eh. Alam mo, ang tanong ko lang doon, kailan ho ba kayo huling sumamba? Kasi meron akong tinanong kapo yung ano eh, INC, nakaibigan ko isabi sabi ko, may sinabi ba sa inyo? Kasi to confirm nga, Ganun ako eh, confirm ko. Sabi niya, wala naman. Wala naman. Okay. Kailan ka ba uling sumamba? Kamot ulo eh. Ganun eh. Eh, kaya naman pala. Hindi ka naman pala nagpupunta. Pangalan lang pala yun. Sorry ha. Pangalan lang pala yun sa'yo. Oh, hindi ka pumupunta. 'Yun ang ano, 'yun ang uh, tapos may mga nag-message sa akin, may mga nag-message sa akin na mismo mga taga-iglesia kay kaibigan. Banat bay, hindi ka masusunog kasi meron instruction sa amin. Na 'wag pumirma sa PI. Okay? 'Yun o 'yun. kaya nga merong makikita diyan sinasabi nila, yung iba kasi duda ako dahil minsan alam mo naman, Okay? E eto, eto, eto. Ngayon, uh, sabi nga nito, ba ba ikaw ang tinawagan dahil alam nila na solid Duterte supporter ka? antanong ng ba't hindi si ka? Ay, wag na natin idama ibang tao. Malay ko, hindi ko alam. Wala ko ako alam dyan. At hindi ako tinawagan derecho, ha? ng uh, ng, uh, ng INC. Tumaan po sa opisyal na konektado sa kanila. At yung opisyal po, nili- kaya nga po, sabi ni Bacal, ako ba ayaw mo sa chismis? Oo. Oh, ako, sinasabi ko. Sinasabi ko directly kung ano yung informasyon na nakuha ko kat kanino ko nakuha yun. At ngayon, pag sinabi ko sa si inyo, sabi ko nga, di umano, ito'y galing sa ano. Kayo ho mag-confirm. Yun ang sinabi ko. Kaya nga sa ako, sabi ko sa mga mainstream media, di ba, sinachallenge ko sila. I-challenge ko nga daw, yun ang utos sa akin. I-challenge ko na kausapin yung uh, spokesperson ng INC. Yun ang challenge natin, di ba? O, oh, yun lang sa akin. O. Oh. Oh. Eh, sabi ng iba, meron pang isang ano doon, isang, uh, isang tanso na nagsabing, Hoy, banat ba? Hindi totoo yan. Hindi nakikialam ang INC sa politika. Tapos may sumang-ayon pa. Yes. Totoo 'yan. Siguro naman hindi ko na kailangan ipaliwanag pa dito. Oh, kayo na lang ang makakapagsabi. Oh. Pambihira. Hindi ko sinasabi nakikialam ang iglesia, ha? hindi. Oh, define nakikialam. Yari ka sa akin. Huwag ako. Sa lahat ng kakausapin mo, gaguhin mo yung ibang mga vlogger. Pero ako, hindi ka lulusot. Define nakikialam. Ang nakikialam ba ng, nang, uh, sa, sa gobyerno? O ang nakikialam ba ay ibig sabihin na hindi nagbibigay ng opinion? Magkaiba yon, Okay? Kasi kung nagbibigay at nagbibigay ng opinion, I think you all know, INC has, a, has a made history. Okay, na talaga naman sila ho ay uh, nagbibigay ng kanilang kandidato the day before the election. Hindi hu pa kay yon. ay kar yun ho ay kanilang uh, karapatan bilang mga Pilipino, bilang uh, bilang leader ng kanilang organisasyon o kanilang uh, paniniwala na bigyan ng gabay ang kanila pong mga uh, membro. So hindi mo pe pwedeng sabihin na nakikielam o hindi nakikielam. Okay? At saka hindi naman po ibig sabihin ng nakikielam ay masama na kaagad. Okay? Hindi 'yong ibig sabihin ganun. Ang ibig sabihin po nakikielam, dapat po tayo nakikielam sa gobyerno, lahat po tayo. Whether ano pa ang relihiyon mo, eh 'yong responsibilidad na makielam sa politika sa gobyerno. Bakit? Tandaan ninyo, ang gobyerno ay tayo. Okay? Yang mga yan, opisyal. Nilagay natin para pamunuan tayo, pamunuan yung mga departamento kailangan magsilbi para sa atin. Pero in a, in a way, we are a government because, tandaan ninyo, Article 1 ng ating konstitusyon. Ang taong bayan, diyan ang gagaling ang kapangyarihan ng bawat departamento sa ating gobyerno. Kaya part tayo. Hindi pwedeng sabihin natin, hindi, hindi ako makikilam dyan. Alam nyo maraming namatay dahil sa hindi nakialam. Oh, walang biro ito. Kasi nakikita mo na yung pagkakamali sa ating lipuna, nakita mo na yung pagkakamali sa, sa gobyerno, tumahimik ka lang. Dahil sa pagtatahimik mo, maraming nagugutom dahil ninanakaw ng mga congressman ng ating pera. Ha? Maraming napapatay dahil hinahayaan natin yung mga tao na nasa gobyerno na abusuhin ng kapangyarihan dahil sa hindi mo pakikialam. Oh, kalma. Baby, kalma. Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para tabihan ka. Oh, kalma. Ang mga hindi lang nakikialam ay ha, ha, alam mo na pinatahimik ng salapi. Tama mali. ang hirap sa atin eh. Oh. Bago niyo po kung alam nyo, eto lang sasabihin ko lang mo sa mga nakikinig dito ha. Ako po ang isang taong hindi ho naniniwala agad-agad. Asahan niyo po 'yan. Sabi ko nga po sa inyo, I question everything. Yan na isang bagay na akin pong nga uh, ugali since bata pa po ako. Uh, ah, I question everything. I am a Berean. Alam niyo yung Berean? Oh, Google nyo. Ah, hindi ako yung basta kinalakihan ko, pinaniniwalaan ko na hindi ho ganun. At pag nabalitaan ko, kahit ba kaibigan ko inagbalita nagbalita sa akin, at kahit alam kong meron talaga, ano, hindi ko yun, ganun, hindi ako, hindi ako, hindi ako ganun. Ang ginagawa ko, pag may nakuha akong impormasyon, kinukonfirm ko sa ibang tao. Ina-alam ko sa ibang tao. Sinisigurado ko. Kasi delicate eh. Delicates talaga. Uh, yun know, nung sa akin. Uh, kaya maaasahan nyo po na dito sa channel na to bawal ang chismis at fake news. Okay? Oh, siguro naman, settle na ho yun. Oh, may uulit pa rin dyan. tutok ako na talaga pag umulit-ulit pa. Alam mo, magpalit kasi kayo ng ano, ng processor eh. Hanggang ngayon, Celeron pa rin eh. Huwag na pa ulit Gamit naman ng ano. Ano bang magandang vitamins para sa mga paulit-ulit na tao? Kalma, kalma. kalma. Ulit-ulit nga. -ulit. <laughs> Oo nga. Ulit-ulit! Okay, anyway. Ito, oh, panoorin nyo. Alam mo, itong isang araw, di ba, na booking ni, ano, ni Ivy Marcos, itong akap. Okay, etong akap. Ano ho ba ito? Basta ayuda. Ang dami nilang pautot eh. Iba-iba pa pangalan. Akap, tulong sa mamamayan. Okay, alam niyo ho ba? Ito ay kikwento ko lang ho ito. Alam niyo ho ba nasaan nagsimula yung akap na yan? Ang akap na yan ay nanggaling po yan sa dole. Oh, binalita po sa akin, kinuwento sa akin ng isang opisyal ito, ikikwento ko sa inyo, kayo hong humusga. Which is totoo naman, Ah, uh, as a matter of fact, ginamit nga po ito nung panahon ng pandemya, yung akap, okay? At itong akap nga nito, ito, sandali, papakita ko lang ha. Aha. Uh -huh. Ay. Naku po, sandali. Oh, oh. Ay, maraming salamat. Oh, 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 Lenny Garcia, thank you, thank you. No, oh, ito, ito, ito. Sabi dito, ayan. Oh. Dolly about ACAP, ah, about, yan Abot kamay ang pagtulong for OFW. Dole Akap. Yun po ang pangalan nun. Nasa Dole po yan. Ito ho, siste. Ginamit po yan sa OFW nung, nung, ano, nung panahon ng pandemya. Ngayon, ang tanong, bakit inilipat ito sa DSWD? Alam nyo kung bakit? Ito lang, kasimple. Sabi sa akin ng opisyal na nag, nandoon sa Dole, kinuwento sa akin, alam mo ba Banat, di ba nabanggit niyo yung ACAP? So sabi niya, alam mo ba sa programa namin yan dito sa Dole? At alam mo bakit nilipat yan? Kasi mas madaling kuhanan ng pera ng mga congressman yan pag DSWD. Mas madaling i-justify. Kasi dito sa Dole, yung ACAP, kailangan I justify na work related. At alam nila na may board dito na titingin kung tama bang uh, work related ang ang pagpupuntahan nitong AKAP. Okay? Ngayon, sinabi niya, diyan sa DSWD, parang binaba, binaba yung criteria. Oh, although still about uh, mga kinapos sa pera pagdating sa sahod, but still naging ayuda ang dating. Ibig sabihin, any anyone na desisyonan ng DSWD, okay? O sabihin na natin, yung totoo, hindi naman talaga DSWD nagdi-decide Na nagdi-decide yung mga congressman. E inaalat ho yan, doon sa kahit sinong kababayan natin na kulang. Unlike sa Dole, medyo merong legalities na dadaanan. Yun ang kwento sa akin. Kaya nga, alam nyo, ito yung isang bagay na kahit ipilit na paikot ikutin ng gobyernong ito, lalong-lalo na itong kamera, ang katotohanan, lalabas at lalabas. Kasi, alam nyo, Yaguchi ka salamat po. Naikwento ko naman po sa inyo, di ba? Naikwento ko naman sa inyo na ganyan ng siste sa Congress. Meron silang mga, mga alated na budget sa, D sa DPWH, dito sa DSWD, pag inutos siya ng speaker, o oh, eto, meron tayo dito ha, dito natin dalhin yung pera. O oh, dito tayo ano, hindi ko kukunin ng ano yun ha, ng uh, ng congressman o ng speaker. Pupunta lang siya doon. Mamimigay siya. Or particular, baka naman hindi lang mamigay doon. Baka ho, uh, mamigay po sa, sa ano, yung mga congressman po, yung mga tauhan niya. O, pirma kayo dito. merong o, ito yung akap nyo. Yung pala. Naku po, patay tayo dyan. Ibang akap pala yun. Di ba? Ayun na oh hmm. anyway O, anyway, ito. O, Papanuori natin itong akap nato ha Itong sinasabi ng akap nato ito. Ito, pahira ng malisa programang akap ng DSWD. Yan ang pakiusap ng isang kongresista sa gitna ng paratang ni Senadora Amy Marcos na balak daw gastusin ang pondo nito para sa People's Initiative. Nasa frontline ng balitang yan si Laila Pangilina ayaw pa rin paawat sa patutsadahan ang ilang kongresista at si Senator Ayon Marcos. Ang pinagtatalunan nila ngayon ang 26.7 billion pesos na pondo para sa AKAP o ayuda sa kapos ang kita program ng Department of Social Welfare and Development. Paratang ni Aimee, gagamitin daw ang panggasto sa paglikom ng pirma sa People's Initiative. Wala namang masama sa ayuda, pero wag naman yung ayudang labo-labo, ayudang papirma. Wag naman gano'n. Welta riyan ni House Deputy Speaker David Suarez. But huwag na huwag po natin lalagyan ng mali ang isang napakagandang programa na pakikinabangan ng milyong-milyong Pilipino. Ayan, um, yan, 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 yan. ang mga panalo, di ba? Mga milyong-milyong Pilipino ang tatanggap ng tulong na ito. Sino yung mo? Sino yung niloko mo? Kung, o oh, maaaring sila nga ang tatangga, pero ang tanong, paano nila matatangga pag pirma? Kung naman, di tayo-tayo na lang, naglolokoan pa. Ang hindi ko nga, ito ha, sa totoo lang, hindi ko nga maintindihan eh todo tanggol ng Congress. Bakit? Kayo ba ang magbibigay ng AKAP? Halatang halata eh. Guilty kayo? Guilty? Hindi, ba diba? Kayo yung masyadong defensive dyan sa akap eh. Hayaan nyo, DSWD dyan. Kung talagang wala kayong kinalaman, ituro nyo sa kanila kasi bahala sila. Sila may ano yun eh. Programa nila yan eh. Ay bakit kayo nagtatanggol? Kayo na ba sekretary ng DSWD? Well, alam niyo kung bakit? Dahil nga dun sa text na kumalat. Isipin niyo to ha. Isipin niyo, isaksak niyo sa kokote niyo. bakit hindi nila pinasisinungalingan yung text? Ah. Napunta na tayo dun sa akap. Remember, may binasan text si Senator Amy. Bakit hindi niya na pinapasinungalingan? Na, hindi totoo yan. Nakailangan pa dumaan kay speaker. May text po kasi, uh, para sa hindi mo may alam nung text po. May text po kasi na binasa si Senator Amy, sinasabi na ang distribution nitong akap na ito, eh, ang ah, manggagaling ang decision kay speaker. Okay? Nakuha ni Senator Amy yun. Oh. Kaya nga naungkat yung akap. Ngayon, ang todo-todo depensa ang congressman kung para saan yung akap. Tama, mali. Ah. Magnani mo, salamat po. Depensa sila. Hindi ang akap, ginto. Hindi ang akap, ginto. Bakit? Tumirba ka naman. Ang oh, dami niyang depensa. Ang tanong. Bakit? Bakit? Hindi nyo sagutin kung totoo yung text na natanggap ni Senator Amy. Kung hindi, ay naku po, patay tayo dyan. <laughs> Alam nyo kung bakit? Ba't hindi ma-deny? Alam nyo? Kasi nga ho, ang malamang may ebidensya. Pwedeng ipakita ni Senator Amy. O, oh, ito o. Oh. Ito yung number. O, oh, sino to? Stop ni ganito to eh. Oh. Tama, mali. Di ba? As simple as that. A simple denial would do. May naalala tuloy ako. May naalala tuloy ako. Segway tayo ng kapiraso. Yung hindi niya ma-deny na tinex niya si bagong lipunan para banatan ako. Di ba yun ang sabi ni Budo Lipunan? Oh, tinex ako. Kanina ba nang galing yung feed? Na para, kasi sinasabi daw ni Pebbles Talakera na hindi ayaw makialam ni Maharlika. Pero ang sabi naman ni Bagun Lipunan, isa eh, kanya nanggaling yung text eh na mga pinakita ko dito eh ibig sabihin sang ayon siya na banatang ko si Banat bay something like that. 'Yun ang sinabi niya. Oh. Ah, oh, o pasagutin nyo si ano, Marlica Oh. Ano sagot ni Marlica Nga nga. Nga nga. Bakit? Kasi pag itinanggi niya, pwedeng ipakita ngayon ni Budo Lipunan yung text sa kanya. Tama, mali. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Ang kasinungalingan, mabubuking at mabubuking yan. Kahit saan mo itago yan. Ang tae, itago mo sa ilalim ng kama. Subukan nyo. O, itae, lagay mo sa refrigerator. Ah, sabi nito ni AD Baby Pink, pink pick your battles. Oh, this is my battle. My battle is against sinungaling. My battle is against chismis. My battle is against fake news. Ikaw Eddie, what's your battle? Mineral battle? This is my battle. My battle is against fake news. Against people na nagsisinungaling sa inyo. That includes the government officials, bloggers, kahit artista pa. Yun ang battle ko. Kayo, anong battle nyo? Ha? Hennessy? Oh, kalma. Baby, kalma. Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para tabihan ka. Oh, kalma. Wag ako, wag ako, ha? Wag ako. Uh -huh. natin to. Programang AKAP ay para sa mga mahihirap na Pilipinong may trabaho naman pero hindi talaga sapat. Giit ng senadora, isiningit ng kamera ang bilyon-bilyong pisong pondo ng AKAP. Saka ginamit ang e-signature ng mga senador. Pirmado kasi ni Aimee ang 2024 General Appropriations Act kung saan malinaw na nakasaad ang halaga ng AKAP funds kinukuha yung aming mga e-signature. Tapos, sila nang naglalapat doon sa final version. Eh, hindi ko na alam na kung ano yung insertion. Magtitiwala kami na wala namang kalokohan. Sagot naman ni House Senior Deputy Speaker Dong Gonzalez. Pinag-usapan sa bicameral conference ang tungkol sa 26.7 billion pesos na pondo. Baka kaya hindi ito alam ng senadora ay dahil absent siya. Yun! Yun ang problema. <laughs> Pala absent ka pala. Senator Amy, yan ang problema sa iyo. Ha? Pala absent ka tapos magagalit ka. Ah, oh, bakit may project tayo? Bakit yung pinasa yung project natin? Diba? ba? Oh, naalala nyo na yung mga kaklasin yung ganyan. Yung aral kayo ng aral tuwing mayroong uh, group meeting. O meeting kayo ng meeting. Tapos yung kaya kaklase nyo uh, wala doon dahil nagbubulakbol, ako saan saan nagpupupunta. Habang kayo, yung grupo nyo nagmi meeting Nung pinasa nun niya, magagalit siya. Bakit ganito laman ito? Bakit ganito ang laman ng project nato? Ha? Bakit? Bakit mali-mali ito? -mali ay, gaga ka? Absent ka eh. Hindi siya yung madama. May sinabihan ko ng gaga. Linawin ko lang, ha? Yung kagrupo, kagrupo, kagrupo. Kagrupo nga wala sa group project. Ayun, nag si doon sa likod ng gym. Ah. Hindi kasi, ganun yung nag-ano eh. Nag-mga uh, mga wala sa group uh, meeting. O di ba? Nagyoyosis dun sa likod ng gym, anak ng animal 'yan. Tapos nung ipinasa mo galit na galit, oh, kaya tuli. Di lang na nakuha nating grade dito sa project natin. Ang tatanga ninyo. Mali-mali itong inilagay nyo. Bakit may ganito? Pero nung nagmi-meeting, -me absent ang animal. Di ba? Ganun daw di umano si Amy. Ha? Baka kaya niya hindi alam kasi pala absent. Psst, yari ka dito. Alam mo, Amy ibabalik ko sa iyo yung uh, sinabi nung isa dito. Pick your bottles. Is it mineral bottles? Is it uh, tequila bottles? O champagne na sobrang mahal sa Japan? <laughs> Grabe yung champagne sa Japan. <laughs> Nabudol ako dyan. Kasi yung champagne dito... Alam mo yung champagne? <laughs> ha? Na juice lang na nilagyan ng uh, sparkling? Dito, magkano lang yun? Yung 10,000 mo, okay na yun. Yeah. Mamahali na yun. Pogi ka na dito. <laughs> Hindi, totoo. Pogi ka na dito, eh. Sa ganung champagne, eh. O, eto si Banad, ba? Sa Japan. Gustong pa-impress dun sa... Oo, oh, oo, oh, oo. Oh, oh. Hindi sa babae, Ha? nagpa-impress ako dun sa hapong kong kaibigang Satcho. Sabi ko, bigyan mo kami ng champagne! Oh, ayup talaga, oh. Oh, walang biro. Pasok, pasok ngayon yung mga, mga, mga babae dun na ah, naka egg -ek, ek shorts. May daladalang champagne. Woo! Hadya! Parang binabanatan habang nagdala-dala yung champagne. Hindi ganoon talaga sila magsalita eh, diba? di sabi ko, wow! O special tong kaibigan ko. Kala, sabi ko do sa hapon. Kala mo ha, kala mo kailan kaya man libre. Libre ko sagot ko tong champagne. Ang singilan na, Brad. Nap napalabas ako ng credit card. hindi hindi sa yung kasko. Hayop yan. Hindi ko na talaga uulitin yun. Yabang mo kasi ba na... Hindi naman sa mayabang ako. Gusto ko lang kasi talagang, uh, alam mo, tulungan yung... I mean, pasabihin ko lang na sa kanya, doon -do sa hapong kong kaibigan, na hindi porket Pilipino, palibre. Kasi tayo mga Pilipino, ilig natin sa palibre. Tama, mali. Di ba? Eh, yung pinagdala niya sa akin, first class pala yun. As in... Sabi niya nga, alam mo ba itong lugar na to? Class A to. Class triple A ang, ano, ang definition niya. Pwede pagpasok ko ng ganyan. bongga, bongga. Oo! Party-party. Mga gano'n. Sige. Pag nung bill sa akin. Ang ina siyang pinto. Hayo. 120,000 yen. Sabi ko talaga. Yung, alam mo yung, eto walang biro ito. First time mong matulala. Nung pagkita mo nung bill. Champagne pa lang yun na. Siyempre. An ano eh, medyo, ano mo yun, uh, hindi ako, hindi ako, hindi, hindi, ano yun, hindi ko kasama sa budget yun. Di ba? Oh. Ba't pa tayo napunta dito sa champagne? Oh. oh. eto na. Ah, uh, ito, ito, ito. Pag-usapan naman natin ito. Oh, tuloy natin to Sige, tuloy natin. Kasi itong pala absent nato eh. Actually, for our two consecutive meeting, basically, hindi ko nakita si Senator Marcos kasi nandun ako. Palagay ko, kaya hindi niya alam kasi wala dun siya sa, ano, sa bicam conference ko. Kung hindi po kayo sumasang ayon sa bicameral report... Masyado, ito masyadong epal to, no? Tanggalin na nga natin to. Sorry. <laughs> <laughs> Ilang comment ko sa Brad. Masyado kang epal. Halatang halata yung pagsipsip mo. Minerva, okay. Salamat pa. Ah. Anyway. Ah, uh, yun na nga po yung uh, nangyari. ba? Diba? Yun na nga po yung nangyari na... na kaya daw na nakalusot 'yan eh para uh, pala absent daw itong si Senator Imee. Tapos may nakita nga ho tayong ano uh, ayan ito ho yung sagaa. Ibig sabihin yung sa ating budget. O ayan, o. ito po yung budget. Nakasulat naman po pala. Ayan, nakasulat naman po pala o yung ayuda sa kapos program, bla bla bla. Tapos ayan po yung mga pirma sa gilid. Okay? Ngayon, ang palusot ni Senator Amy Eh, baka naman na uh, electronic signature. Eh, sabi niya, electronic signature daw yan. May punto naman siya doon. No? Ayan, no, mukha nga kasi nakalinya. Kasi kung kung ayan ay talagang manually si sinain, kung saan saan ang pirma niyan, di ba? So, kaya yan nasa gilid kasi electric signature yan. Okay, given. Oh. Pero ibig bang sabihin nun, hindi nyo babasahin? No, ito pa yung pirma. Oh. Sabihin na natin, electric ano yan? Uh, signature, yung sinasabing palusot ni Aimee. Oh, ayan yung pirma niya. Oh, oh. Oh, ayan si Senator Bato din. Isa din hindi niya alam to, si Akap. Parang gustong akapin yung yung taga DSWD. <laughs> De, lang nga ba ah. ha? Umayos kasi minsan. Oh, Susi Dila, salamat po. Oh, anyway, oh, ayan o yung pirma nila. Ngayon, ang kanilang palusot, eh baka naman electronic signature lang. Okay, sa, sa naman, paulit-ulit ko sinasabi, kahit ba electric signature yan, Maybe the reason for electric signature is uh, alam mo yun, uh, para maayos, di ba? Mabilis. Okay? But it doesn't mean hindi mo pipirmahan ay hindi mo babasahin. Sorry ha. Kasi ito halimbawa, etong etong iba, may mga hindi pumirma, bakit? Hindi natin alam. Pero maybe they're still reading before nila pirmahan o maybe pinababasa muna nila sa mga abogado nila bago nila pirmahan. So yun po yung sinasabi natin. Susi, maraming salamat po. Yun po ang ating sinasabi na sana basahin mo. Tapos alam nyo meron sa akin kumausap. Ito, sabi lang sa akin, ito opinion lang naman niya. Okay. Opinion lang naman po ito. O, baka gusto nyo ring uh, magbigay ng inyong opinion o maaaring sangayunan o maaring Mag-disagree kayo pero ang sabi niya hindi kaya sangkot din si Senator Amy sa AKAP program anong ibig sabihin ng sang sangkot sangkot in a sense alam naman niya talaga at umagri naman talaga siya kaya lang nung panahon na ng um, bigayan ibig sabihin yung allotment sa mga sa mga departamento eh wala siya yung hindi natin anong alam kung anong dahilan, kung sino nagmanipula o kung sino man ang nagdidesisyon, hindi natin alam. Pero as far as I know, executive branch po din yan. O. So kahit masabi natin si Senate President ang nagdi -de for them bilang Senate President kasi Senator si Amy, hindi kaya nautusan na o, wag, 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 ibigyan ng, ano, ng uh, allotment allotment si Amy. Ibig sabihin, in other words, hindi natin alam ha, eto 'yung opinion lamang nung kaibigan ko na nag nag-analyze din ng mga bagay-bagay na nangyayari. Sabi niya, hindi kaya hindi lang siya nabigyan. Hindi lang siya na na nabigyan ng allotment. O in other words, hindi niya magagamit 'yung akap. Kaya binanata na niya. Tapos since shoot ito doon sa kwento ng PI na pinaglalaban niya, eh ginamit niya na ngayon ito. Yun ang yun lang ang sabi sa akin. Ah, what do you think? Sabi ko, pwede. Pero hindi ako sure. Oh. Baka nagkaunsehan sa atin kaya pumiyok. Alam mo, nangyayari yan. Yung sa mga pulis na, na nag ng pagdating sa mga, mga nakokolekta nila yung pulis ko hindi 'di ba? Meron silang mga hindi ho lahat ng pulis, ha? marami ng pulis. Pero may mga pulis talaga na ano eh, mag-gangster ang dati nga. Eh. Yung nagkakaroon ng collection sa mga clubs, tapos hati-hati sila. Okay? Eh siguro merong hindi nabigyan o kulang o feeling niya uh, in iniloloko siya ng mga kasama niya. Siya 'yung nagsumbong sa taas. 'Di ba? Pwedeng ganon eh. Tama mali. Pwedeng ganon eh. Siya yung pumiyok kasi sa eh, eh since niloloko niyo pala eh. Eh wala na. Talo-talo na tayo. Hindi na hindi, hindi na ano Talo-talo na tayo dahil niloloko niyo naman ako. Sumbong ko na kayo. Pwedeng ganon, Posible oh. Hindi ko sinasabing ganun na nangyari kay Senator Amy, pero yun know, oh, yung sinabing opinion na sa akin na timbangin ninyo. Timbangin ninyo kung sa tingin ninyo ba ay totoo yun? Napepwede ho ba yun, Na baka naman kaya lang nag-iingay ito si Senator Amy aside from it will serve her for her re-election sa darating na 2025 or baka naman talagang hindi siya hindi niya magamit yung akap. Kasi tandaan niyo 'di ba? Pinakita natin isang araw. Naalala niyo? Sino nakalala dito? Oh, kung naalala niyo, wag na paulit-ulit. <laughs> joke lang, joke lang, joke lang. Hindi <laughs> naalala niyo? Naalala niyo nung kinuwento ko sa inyo, pinakita ko yung picture, ang plastic mo Senator Imee. Ikaw din pala namimigay ka ng ng ng, ng mga galing sa DSWD. Di ba? Namimigay ka ng ayuda galing sa DSWD tapos ikaw ang papel-papel sa, sa sa stage. Tama mali. Oh, di ba? Oh, yan tanong. Ito, tanong. Bakit ginagawa mo yun noon? Ngayon hindi mo na magawa. Hindi kaya dahil doon ang dahilan? Uh, eh, kayo na ho mag-isip. Ah, uh, di ba? Alam mo kaya nga dapat sa Pilipinas, pag ako talaga naging congressman, magpasako ng batas, bawal na sumama ang politiko sa pamimigay ng DSWD at saka ng DOLE. Baka pinigilan ng hipag niya si Lisa Smugs. <laughs> yung mga, mga lingwaheng ganyan, yun, no? Know? Panjolog sa puto. Oh, Lisa Smugs? Baka! Baka sa tingin ko nga, Spencer. Ano si Spencer? Ang daming alam nito ni Spencer. Sinir ko nga yung kanyang video, eh. Oh, kasi ano uh, uh, ang trip niya ng uh, banatan ngayon si, <laughs> si Budol Lipunan eh. Iyak ta ito li si Budo naglabas. Alam mo pag si Budo na piko, naglalabas siya ng dokumento. <laughs> oh, ito oh. <laughs> Nay. Sabi <laughs> na, Nay. Saka. Ah, <laughs> da Hello to Nanay, shout out. <laughs> Hindi totoo naman eh, 'di ba? Uh, anyway, sana, sana pagka nagkaroon ng uh, pagkakataon, sabihin natin yung mga congressman. Ha, Uy, pwede ba uh, magawa kayo ng batas na bawal nang mamigay ang mga politiko sa stage. ha elected official. Para klaro. Elected official. Ano yon Mga mayor, vice mayor, uh, uh except, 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 siyempre yung ano, yung yung pinuno ng uh, DSWD. Hindi hindi mo naman pwedeng hindi kasama yun. Secretary yun, siyempre. Oh. So, ang, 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 pwede lang, yung secretary. Yun lang. Ano sa tingin nyo? Maganda yun, di ba? Bustahan tayo. Biglang mababawasan ng pamimigay. Yun. Oh. Pag ginawa yun, Ah. Oh. 'Di ba? Ay nako, grabe. Wawa wow, wow, yun. Anyway, oh, ayun na nga. Uh, eto ito pa, ito pa. Gusto ko lang nandun to, maganda itong topic. Actually, tinapik ito ni ano eh. Ni, ni Jojo. Meron kasi siyang topic. Ito, ito. Ah, pa, yung mga unfair treatment. Parang selective. ah oh, ito. Ito kasi yung uh, medyo ibibilisan na lang natin kasi maglalamierda pa ako. Eh. <laughs> ito ano etong si ito yung time na si Topacio po ay uh, uh, nagrereklamo nga kasi ayaw payagan na umaten si si ano si si Tebes, di ba ho? Sa sa pagdinig through video call. Alam mo ang ganung pinanonood ko ito si Jojo. Maganda yung ano niya yung yung pag-analyze niya ng mga bagay-bagay patungkol dito. At ang ito na nga yung sinabi niya na bakit nung panahon na wala na si Tebes yung nasipa na nila si Tebes eh hindi biglang hindi na sila naging strict May mga witness, may mga uh, ano ba ito? Witness, merong mga uh, kahit nga ho yung mismong sangkot eh pinapa-zoom na nila, pumapayag na silang i-zoom. 'Di ba? Sino 'yang pogi naman 'yan? Si Boss Jojo 'yan. 'Yan ang pinaka matinik sa Hong Kong. Bakit matinik? Kita mo walang taba, puro tinik. <laughs> pero lang Jojo. <laughs> yan ang pinaka... Pagka na, na, ano nyo yan sa Hong Kong, wag kayong titingin pag kinindita kayo yan, Yari kayo, ha? <laughs> Hindi, ang ganda nga sinabi mo, jo, na ano, di ba, kahit to yung mismong witness o di kaya yung sangkot, eh pinapayagan na nilang mag-zoom ngayon. Alam mo, mapapaisip ka talaga eh. Bakit gano'n na nangyari sa Senado? Dati, galit na galit sila, ang pinakamaingay dyan, si Untiberos, di ba? Si Untiberos, feeling ko kursunada ni Untiberos si Tebes eh. Feeling ko lang. Gusto niyong pumunta dun eh. Tebes, ako naman. <laughs> Oo, uh, hindi ba? Oh, Malay niyo. Shell Ch Fruelda, salamat po. Hindi, baka, baka lang. Baka lang kursunada niya. Eh kasi nga, ho. Papunta siya ng papunta. Eh ngayon, merong witness, meron pang uh, taga-deaf na di umano, na akusahan. Pero hindi niya pinapapunta. Hinahayaan lang niya sa Zoom. Bakit kaya? Di ba? Yun ang tanong doon. Bakit ho uh, kaya ginaganon na ng Senado ngayon. Kaya ako mismo, na -di disappoint eh. Honestly, di ba sinabi ko na ng isang araw pa yan, itong mga Senador na to, parang nawala na ng bayag. Ilan na lang ang may bayag dyan? Ah, hindi, hindi. May bayag pala, walang utak. <laughs> Sensa na. Magkaiba pala yun, ha? Totoo naman eh, di ba? Kasi meron dyan, matatapang, meron dyan, palasigaw, meron dyan, uh, ang daming statement na binabasa, pero walang utak. Bakit kanyo? Puro papogi. Yun ang totoo. Puro sila, ano eh, uh, instead na gawan mo ng karempatang uh, karampatang aksyon, kasi si Onyate, right there and there, talagang sinungaling. Natataranta na nga, siguro naihinay. Hindi ako sure, ha, pero parang naihinay yun eh. Sa pal ay, palda. Sa pants niya harap para pa na oh, nagsinungaling una. Sinabi niya, hindi. Hindi pumunta. Hindi kami nagkita. Tapos yung pala, nagsasabahay siya. Ano ginawa? Wala lang. Di ba dapat i na yun? Kasi nagsisinungaling. oh Pangalawa, etong si... Yung isa pang abogado naman. O, oh, nadulas din. Yung, alam mo yung lantarang nilolo, tinatawanan lang. Si Bato, tumawa lang. I mean, anong klaseng meron tayong senador ngayon? Kung puro ganyan lang, tawa lang tawa. E, parang naglulokohan na lang tayo sa senado. Eh, pagka ganyan, o, takbo na ako. Takbo na si Jojo, takbo na si Spencer. Ano, takbo na tayo. Takbo na. Takbo na natin yung may mga utang sa atin. De, ito, plano. Walang utang, ha? Sasabihin na naman ni Bobo Dolipol. Oh, tina nyo na. Sabi ni Banat, bay, may utang. Hindi, <laughs> tanga ka lang talaga. Netfali, Merafin, maraming salamat po. Thank you very much. Oh, di ba? Pambira, oo. Oh, oh. Anyway, oh, ito. Pakakita ko lang ng bahagya nagpamasahe, eh, ginamit nga nila, eroplano ng taong bayan, tayo ang naggasolina doon. Tapos sabi nyo, unfair kasi yung mga kasama namin, nagpamasahe. Ginamit nila yung eroplano ng taong bayan, pati yung gasolina, ginamit nila. Pero, yung mga taga-kabila, yung kasama ni, kumbaga, taga-kabila, like si, Uh, Miss Pipino, hindi naman nila sinama dyan sa aeroplano yan. I-tax natin yan. So dapat lahat dyan kasama, whether on this side or on this side, dapat kasama. O di nung nag, nagnyingit sa iyak, itong si Mayor Janice Digamo, biglang umiba ang timpla ni Senator Bato. At yan, nagtulong-tulong sila, Risa Ontiveros. O oh, yan, yan yung sinasabi. Hindi ko alam kung nadala ba sila doon sa pag-iyak-iyak ni, ni Off Shoulder. <laughs> di ba? Ay nako. Anyway, panoorin niyo 'yan. Napakaganda po ng paliwanag ho ni Jojo diyan, ha. Panoorin niyo, ha. Alam niyo panoorin niyo may mga utak na vlogger. Huwag na kayo nanonood sa puro chismis. Sorry, ah. Huwag na kayo manood sa puro chismis. Panoorin niyo 'yan si Jojo, 'yan si Spencer, 'di ba? Kasi pag 'yan nagchismis, ay maniwa ala kay sa akin, magiging topic ko sila dito. Pag gumawa ng mga chismis 'yan, baba na. Hindi kay kaibigan po natin 'yan. Eh natin pag nag-imbento sila ng chismis, di ba? Pero pag na mag, naman po kasi sila, even if they they uh, tell something na about some somebody, inaano nila, pinuprove nila bakit totoo to. They, they justify it, di ba? Hindi yung basta lang kasi nakakairita na ngayon sa social media, basta maka-accuse lang. Accuse ng accuse, di ba? Parang ganoon eh. Ya accuse ng ganito, a ng Uy, by the way, Spencer, di ba na dito ka sa Pilipinas? I ikaw lang, Jojo, wala? Inimbitan pala tayo ni Yorme doon sa ano, kain tayo doon sa ano, sa, sa bagong nilang restaurant. Meron daw doon ano eh, yung ano ba yun, yung... Tinanong ko, boss, ano ba pagkain dyan? Baka naman mahal mga pagkain dyan. Oh, tayo pala magbabayad, ah. Tayo, magbabayad. Hindi si Yorme, ah. dinawing ko. Yung ano, yung tumbong ba yun? yung, yung lahat daw mga binibenta daw sa Quiapo, yung mga mga ano ano anik-anik doon. Oh. Eh bine, ano daw dinala daw doon. Eh kung hindi ka makapunta ng Quiapo at social ka BGC ka, o, dito tayo. <laughs> social talaga. <laughs> ah, si Spencer, magkasama kayo. Wala pala kayo eh. Uwi kayo dito kung talagang para sa bayang kayo. Uwi <laughs> kayo dito, kain tayo. Ganun. Kung para sa <laughs> Uwi kayo dito. Ta kain tayo. Sama-sama tayong gumain dito. Sama-sama tayong itreten nila. Anak kayo ng weteng? tubak kayo dyan, ha? Dayaan nyo. Kabilang umaharap sa panganib. Ubus na pera ko. Oh. Kayo, takbo kayo ng takbo, ha? <laughs> oh, anyway. Madam Regina, sige po. Eh, alam mo, pinayuhan nga ako ng tatay ko. Sabi, ba't di ka muna pupunta ng Japan? kahit isang buwan lang, parang na-tempt tuloy ako. Yeah. Huh? Punta ka muna na iba, Thailand. Ay, hindi na, hindi na, sabi ko. Ayoko na mainit. Maganda naman yung Thailand, pero mainit. Ayoko rin sa Singapore, mainit din. Gusto ko talaga yung malamig. Eh, kasi malamig na nga yung ano ko eh. Yung, uh, babagayan ko na, di ba? Malamig na nga ang pag-ibig ko eh. Bagayan na natin, para pare-pare ano. Oh, anyway, Jojo ah, uwi kayo dito ah. Uh, boss Dada, bigyan mo ang si Jojo. Tsaka si Spencer. Tapos, ano? Bigyan mo ang yan. Madali mo, magkana lang, lang pamasahe, may piso per ngayon, di ba? Piso, pwede na yun, di diba? <laughs> oh, anyway, ba, ba, ba? oh, anyway, eto pa, eto pa, eto pa. Oh, natin to. Good news to, gusto ko to. Alam mo, natuwa ako, natuwa ako dito, promise. Pasado ng pagsasapribado ng NAIA para iangat ito bilang world-class na airport. Pero nangangambang mawala ng trabaho ang mga empleyado at ang posibleng epekto nito sa pamasahe. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña. Minsang binansagang worst airport sa buong mundo ang Ninoy Aquino International Airport. Kahit nga ang mga balikbayang nakausap namin, hindi maiwasang maikumpara ang naiya sa mga airport na mga bansang napuntahan nila. When it comes sa space, mas malawak talaga yung sa Hong Kong. Hong Kong. Then yung sa mga CRs nila, magaganda and most improved talaga siya. Sa San Francisco, di ba, mas, ano, mas uh, modern. Tsaka mabilis, of course, yung wifi. Pero nalalapit na raw. Alam mo yan ang isang bagay na nakakalungkot ano. It, it will really open your eyes. Lalo na eyes. Lalo na po pag kayo po nasa ibang bansa kayo. Di ba? Pag nasa ibang bansa kayo, pagpunta nyo ng airport. Sa katunayan, mas masarap ng pumunta na mas maaga sa, sa, airport eh. Kami, ginagawa namin yun. Dito sa Pilipinas, required ka lang talaga pumunta na maaga. <laughs> Kasi sa sobrang haba ng pila, 4 hours, di ba? Pero hindi ka nag-enjoy. Hindi, nag-enjoy ka kung nakalaka lounge ka, okay naman 'yun. Pero iba pa rin kasi yung ano eh, yung hari pupunta ka sa Hong Kong, Japan, Korea. Ay, grabe ang ganda ng airport ng Korea. Uh, one time nakapunta ako diyan bago pumunta ng uh, basta somewhere. Pumunta ako diyan. Ay, grabe 'yung oh. ganda ng uh, airport nila, ang laki-laki. Oh. Oh, sa Japan naman, lahat naka-bendo. <laughs> pati P PSP mga nakabendo kulang na lang doon pati babae nakabendo <laughs> de joke lang ha si Jojo kasi pag nakikita yung pagmumuka ni Jojo oh, pang ano eh, pang macho dancer eh ay na ano ko <laughs> hindi kulang na lang doon mga macho dancer oh, baby, bitch. tapos pag pindot mo malalaglag siya <laughs> sa Hong Kong ang ganda nung ano di diba, ang lawak-lawak para talagang tapos, ang sarapan ng pagkain. Di ba? Sa Hong Kong? Grabe ho Hindi, walang biro ah. Tuwing kami nagpupunta ni Mocha diyan sa Hong Kong, inaagahan talaga namin ng ang ano. Kasi, di ba? Parang may tatawid pa na mahaba doon. Kasi, ang sarap po ng pagkain diyan. Chinese. <laughs> Siyempre, Hong Kong eh. <laughs> ano mong Pilipino po dyan? Hindi, masarap po talaga. Di ba? Yun talaga ang katunayan na ano dyan. Kaya nga, nakakatuwa ho ito. Dahil, te naman naman ang itsura ng airport natin. Traffic na nga sa EDSA, traffic pa sa loob ng airport. 'Di ba? Tapos parang mga sang no, mga tao, mga uh, security dyan. Hindi, hindi ko alam, ha, airport police, yung mga nagbabantay sa mga screening. Bakit parang mga sang no kayo? Hindi nagtatanong lang ako. Galing po ba kayo sa sa kanto? Uh, pi pinulot ho ba kayo doon at nilagay kayo dyan bigla? <laughs> Ako nagtatanong lang naman ha, hindi naman sa binabanatang kayo, pero pwede ho bang lagyan natin ng professionalism minsan? Kasi, ikayo ang unang humaharap sa mga tao. Papaturista, uh, alam niyo yung ano eh, Di ba, ano ho ba ang ugaling meron tayo mga Pilipino? Tayo yung masiyahin. Tayo yung uh, very, di ba, may tinatawag sa atin na tayo talaga yung, yung hospitable. Yung talagang tuwan-tuwa. Pero yun dyan, parang. <laughs> oh, yun to? Ngayon to? sa'yo? Bakit bukas? Hindi lang yung lalaking ganyan, ha? Lalo-lalo na babae. Mga babae diyan sa Ewan ko nga insecure ba yung mga babae diyan sa ano? Tanungin ko lang ho kayo, sana makarating sa si inyo tong mga mga animal kayo, mga masusungit na mga babae diyan. Porkit babaeng maganda dumaan, kailangan yung talagang sungitan? Insecure kayo? O baka yung jowa niyo pinagpapalit kayo sa mga magagandang babae? Tanong ko lang. Hindi ah, minsan ganun eh. Na na-experience namin 'yan eh. Pag sa iba, Mabait. Nung nakita na mo mga kagayos, nagsungit na si ate. Tapos kumakaano, tinataktak lang yung ano. Parang, ah, buksan mo yan. Eh, eh, sandali, sandali. Ganyan yan eh. meron yan eh. May pantaktak sila. Bukasan mo yun. Ah, ito yung bag mo. Ah, ah, ganun eh. Di ba? Walang ano eh, walang professionalism, walang ethics na ano eh. Oh, <tosan> Hindi po ba pwedeng sabihin, ma'am? Pwede po buksan po natin. Di ba? Dapat tata sa mga to pumunta sa Japan eh. Hindi kasi sa Japan talaga, di ba? Lahat na lang may... Tatawid ka na nga lang, gaganon pa eh. Tatawid ah! Pag pinatawid ka, sa atin, ewan ko. Parang mga sangga, no? Ay, kaya talaga ako, nag talaga ako kasi mag i ako. Eh. Paglalaki ng, ng ganun sa akin. Tapos biglang hinawa ka doon. Ay! Gaginan ko. <laughs> Bakit? Nag-aabang talaga ako eh. Kapag gaginan ako, tapos oh, binaginan niyo. Ay! Ganun, ganyan. Alam mo, walang biro ah. Walang biro ah. Minsan nakikiliti ako. Dandan ah, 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 -dan lang. Ah, uya. uya. <laughs> Yung pala punto niya dito sa... Yung palayon Gusto palang pa lang uh, pa kap, -kap. Ay, nako. Magbago yan. For Formal nang inanunsyo ng Department of Transportation na ang consortium ng San Miguel Corporation at Sapin Company ang nanalo sa bidding para sa pagsasapribado ng operasyon ng NAIA We do need the participation of the private sector. Uh, it's about time that we should try to... Ayan, may punto si Mark John S. Dean. Sa kapwa Pilipino lang naman nila ginagawa yan. Pero pag poringer, sweet at magalang magalang sila. Correct. Pero kulang. Sa Pilipinong squatter lang nila ginagawa yan. Sa Pilipinong mukhang dukha lang nila ginagawa yan. Pero pag nakabarong ka, ay, Magandang gabi, sir. Pag naka-Amerikana ka, good evening, sir. <laughs> Pero kung naka... <laughs> Naka-sandals ka lang. Parang nautusan na bumili ng suka tapos pumasok ka ng airport. Naku po, maniwala ka. Ang kapkap niyan. Hanggang puwitan kulang na lang. Sasak, nakabili ka ng ticket? Maka, papasok ka talaga? Sure ka? ano anong ticket mo? Baka naman mamasyal ka lang dito. Magpapalamig ka. O, di ba? Tama, lalo na yung nakapagbayad ng travel tax sa Terminal 3. Nakasimangot po. Ay, correct kayo dyan. To think and modernize this airport. Mga katulong nila sa pagpapaganda ng palipa Hindi, International Airport Corporation. Ha? Alam mo, ang lalong-lalo na pag asaman ng tingin nila pagka OFW. Kaya nabibwisi talaga ako eh. Nabibwisit ako sa mga ganyan eh. Ayun ko, naiinis ako kasi <coughs> wala, bas nakakabwisit lang. Na no, operator ng Incheon Airport sa South Korea, napili ang San Miguel dahil sila ang may pinakamataas na bid Handa itong magbigay ng 82% ng kita nito sa gobyerno. Sa kabuuan, sa loob ng 25 taon, 900 billion pesos ang posibleng kitain ng gobyerno. Katumbas yan ng 36 billion pesos kada taon. Mas malaki ito kaysa sa mahigit isang billion. Alam mo kung ba't ko nasabi to? Kasi nung mga panahon na si mo ka official ng gobyerno, pag nakakasama ko sa airport, mabait eh. Mabait yung mga tao doon. Ay ma'am, good evening po, ma'am, ma'am. Alam mo, hindi ako natutuwa doon na parang BIP ang dating ng isa, borket official hindi ako natutuwa na uh, ganito turing nila kay Moca. Hindi ako natutuwa. Dapat, ganun ang turing nila sa lahat ng tao. Kasi yung taong bayan na nagpapasahod sa mga yan. Tama, mali. Hindi ho si ka lang. O hindi kaya yung opisyal lang. Kasi pag opisyal, grabe ho ang bati nila. Talaga, ma'am, sir. Kumagad pa yan. Pero pagka, Pagka-ordinary yung tao na? Wala na. Parang ano na, parang, parang bang istorbo sa trabaho nila? Sige na, sige na, pasok ka na nga naman. Matapos na to, naka na ako, mapunta sa jowa ako. yung piso lang na ngayon ng pamahalaan. Pero ang malaking kitang yan, may katumbas na 122.3 billion pesos na gas. Hindi, ito eto ha, maganda ho itong privatization. Sa totoo lang ho, ah, ayan ho yung kikitain, no? ng NAIA, 900 billion sa 25 years. Kada taon, 36 billion. Kita ngayon, 1.78. nakita nyo, yung kita natin ngayon, 1.78. Oh, pagka na-privatize na po yan, magiging 36 billion. Alam nyo kung bakit. Ngayon, masabi nyo naman, eh baka nakawin lang nila yan. Eh, hindi na natin problema yan. Ay, hindi, ibig eh, ko sabihin, isa-isa uh, lang tayo, isa-isa lang Huwag kaagad tayo negative Isa-isa mula tayo Kasi kung sasabihin kaagad natin, nakawan na to Eh huwag na tayo magbayad ng tax na, Nakayon pala nila eh Hindi yun ang punto doon We have responsibilities okay? At et, kung itong ikakaganda ng ating uh, airport Maganda ho ito Kaya nga itong San Miguel Alam mo, tiwala ho ako dito Kasi napakarami yung proyekto nitong naayos Alam nyo, laki ng pakinabang ng mga skyway Maniwala ho kayo, grabe ho yung uh, malaki yung pakinabang ng mga ginagawa nila, pati yung ibang mga airport na inaayos nila. Napakagan, Kasi ho, eto in fairness naman, si, si Ramon Ang naman talaga, magaling naman talaga negosyante. And makikita mo naman the way na magsalita siya. Uh, makikita mo naman uh, kung anong klase siyang uh, negosyante. Marunong eh, marunong yung mama. Ma, napaka-husay ika nga. And I think magagawa niya to. Okay, kung ano man ang gawin ng gobyerno, ay hindi na problema ng ng uh, ng SMCU 'yon, ng San Miguel Corporation. Pero ito ho, ay magandang hakbang. Alam niyo kung bakit? Nakita niyo yung ano, yung yung mga simpleng bagay na of course, ang gobyerno hindi na pinagtutuunan ng pansin. Nakita niyo yung Terminal 3, 'di ba? Ang laki-laki Ang dami-daming mga ano doon mga stores na ma pwedeng pagandahin. Ma magtataka ka bakit walang nagrerenta, bakit ganit? Kasi yung burokrasya ng ng papasok ako sa gobyerno, sobrang mahal. Sobrang ano, tapos pag nagpalit ng gobyerno, patay na naman, iba na naman. nag Nagigets na na nyo? Iba kasi pagka negosyante yung humawak. Pag negosyante yung humawak, ang importante sa kanya, kumita ka para kumita ako. Pareho tayo kikita. Gano'n naman ang buhay. Eh. Meron lang talagang mga, ay sa gobyerno, walang pakialam. Bakit? Hindi masayang mapunta yung pera eh. Minsan, sa amin. Wala silang pakialam whether gumanda ang airport, lumiwanag. Yung simpleng paliwanagin na lang yung airport, di magawa eh. ba diba? Parang, lu ah, bago lang, mukhang luma na. Isipin niya na umayos lang yan panahon ni Pangulong Duterte. Ngayon, i-maintain na lang, hindi pa ma-maintain. Oh. Kaya nga, this is a good step. Honestly, ako, nung, nung una, medyo nung sabi ko, pa-privatize. Ako po. Depende kung sinong uh, developer nito. Pero pagka magaling ang nag-develop nito, sigurado ako, pasok sa banga to. Okay, sa, okay na sa akin to si RSA. Kesa naman gobyerno, humawak. Pambira. 'Di ba? Pati eh, dito na nga lang eh, magtataka kayo. Oh, eto, ayoko na lang sabihin pero bakit palipat-lipat ng ero, ah, ang ang dak ng mga eroplano? Depende kung sino malaki magbigay. Siya ang priority. Oo, oh, 'di ba? Ah, kaya tuloy, merong maganda may pangit na terminal. Oh, unlike kasi sa ibang bansa, hindi ho, porque Terminal 1 o Terminal 2 ka. Pangit ka, yung Terminal 1 maganda. Hindi gano'n. Okay? Sa ibang bansa, ka, nagkataon lang maraming terminal pero magaganda pa rin. Pare-pareho pa rin ang kalidad, 'di ba? Sa atin hindi eh. O pag ah, dito, ang pangit dito. Sikit dito. Ah, dito ako Maayos dito. Bakit? Ano lang dito eh? Etong airline lang na ito eh. Sana ito ang mga isa sa masolusyonan po ng uh, ni Ramon Ang ng kanyang kumpanya. Mahalaan, pero ang malaking kitang yan, may katumbas na 122.3 billion pesos na gastos para sa NAIA privatization. Ang posibleng epekto niyan, dagdag singil sa mga airlines sa naiya na kalaunay mauuwi sa taas pasahe. No comment muna sa ngayon ng grupo ng mga airline hanggat hindi pa sila sinasabihan kung gaano kalaki ang dagdag. Ayan, tama naman yon. Yung assumption na tataas ka agad, eh, easy lang. Premature yun. Huh? Mahirap yan. Delikado yan. May premature? Yan ang mga nabubuntis. Dad, nangako naman ng San Miguel, nagagawing world class ang standard ng naiya habang sinisigurong may binip... Sabi niyo yan ha, San Miguel, inaasahan namin yan. Sana man lang, pumantay man lang tayo sa mga airport dito sa kahit nga Southeast Asia lang eh. O sana dito sa buong Asia, pumantay naman tayo. Pisyo dito ang gobyerno. Ilan sa mga requirement ng DOTr na magdesisyon itong ipabid, ang operations at maintenance itong naiya sa mga pribadong grupo ay yung masiguro ng mga ito na wala na masyadong mahabang pila, mabilis sa mga proseso at may sapat na maupuan ng mga pasero habang naghihintay dito sa loob ng terminal. Paborian sa mga Naalala niyo yung live ko sa Japan? Yung meron pa silang upuan na minama. Ay hindi pala live, yung video lang, minama -saj. Tapos as in, grabe ho, yung yung laki ang lawak sana maging ganun. Wish ko lang. Kasi alam nyo, it will generate tourism, number one. Not only going inside the Philippines, but also going out of Metro Manila. Kasi pag maganda airport mo, ang sarap eh. Tapos at the same time, makakaakit pa huyan ng mga negosyo sa loob. Pag maganda airport, oh, eh, alam naman natin, traffic. O, punta na lang tayo dyan, umaga pa lang. O, flight mo sa gabi, di ba? Umaga pa lang, mamasyal na lang tayo dyan, parang mall naman yan. Eh. Kasi ginagawa ko yan sa, sa, sa Hong Kong, sa Japan, sa Korea. Aga, okay lang. Yung layover nga namin sa Korea, sa Korea naalala ko, six hours. Nakulangan pa ako sa oras eh. Kakapaikot, kakapasyal. Ganun eh. O, lalo na yung ano, Singapore, nakita ninyo. Ang lupit. Merong fountain. <laughs> Merong ano dun? Avatar sa loob. Diba? O, oh, eh, sana, yon eh. Yun lang eh. Ah, uh, SMC, we are looking ah, uh, uh, and hoping for a better airport. Mga pasahero, pero ang naiya privatization, pinangangambahan ng mga empleyado. O, oh, hanggang dito na lang muna. Yung mga reklamador na taga-union, matignan sa kanila yun. Trabaho nila yun eh. Hindi. Yung mga um, mga union-union sa kumpanya, trabaho nila magreklamo. Ayun yun na sila muna magreklamo. Wala muna magagawa eh. Reklamo sila na reklamo, wala naman magagawa. Antay na lang muna natin mangyari yung dapat mangyari. Tsaka ka magreklamo. Kasi ang problema sa atin, hindi pa nga nagagawa, hindi pa naaayos, sak nagre-reklamo ka na. Di ba? eh. Oh, papakit naman eh. Ayaw ah, eh. ah, kami. Oh, reklamo ka na kagad. Hindi pa nga nangyayari, wala. Di reklamo ka na. Di ba? Reklamador. Oh. At ang maganda nito ah Korean ano Korean daw yung uh, I think ha ah, Partner ay SMC Ang Changi Chang Chang Changi Airport Okay? Dapat nga Isa pang maayos Alam mo isang pangit pa dito Sa terminal natin Yung terminal to Yung pagbaba mo Pag uh, Arrival mo Tatawid ka pa sa baba Anak ka ng wewe Malalakad ka pa Pag nadulas ka dun Namatay Sa airport bakit? Nadulas. May ganong eksena dun eh. Na, na, alam mo sa Terminal 2? O, alam mo yun, tatawid ka pa. Hindi ko nga maintindihan bakit. Ewan ko ba? Minsan nang hirap talagang mahalin ng Pilipinas pag mga ganyan ng discard. ah, sorry, sorry. SMC pala. Singapore ang partner. Chanji. Ay, panalo yan. O oh, yung banyo, walang bidet. Ito nga sa Pilipinas, eh, wala nang bidet. Wala pang tissue minsan. Kadalasan pala, hindi pala minsan. Wala pang tissue. Di ba? Napakasimple na nga lang, tissue na lang, wala pa. Oh, dapat nga may bidet. Ala naman, pahid-pahid lang, kadiri naman kayo. Di ba? Kaya nangingiti pa mga puwit eh? kasi dahil sa pahid-pahid lang eh. Hindi ba pwedeng, ano, Lagyan nyo ng bidet. Tapos pag may tissue, pipitikin naman yung tissue. Ba't hindi nyo bantayan? Ay, nako. Anyway, maraming maraming salamat. Uh, sana ho, eh, magkita-kita ho ulit tayo sa susunod nating live. Thank you very much. Pasensya na kung maikli lang ang ating live ngayon. Dahil uh, alam nyo naman, Saturday, it's the week. And it's time to party, party, party. <laughs> Okay, maraming salamat po. Lagi mong tatandaan. God is good. All the time. All the time. God is good. Maraming po salamat. Happy weekend.